Hi guys, this is your Beshi Jaylu and welcome to my channel. So for today naman, ang video natin is wala lang, magpo-food trip lang kami. Ang tanghalian namin is grilled. So kung nag-samgyupsal kami last time, ngayon naman seafood naman tayo mga besh. So to meron kaming shrimp. Wala na, and then meron kami ngayong nakasalang na squid. So, yun. Tapos, gagawa kami ng sausawan. Ayun lang. So, ito, maganda to mga besh for family bonding. So, yung squid, meron siyang laman sa loob na sibuyas, kamatis. Yan. So, samahan nyo kami for our lunch. Ayan. So, hinihiwaan ng sis ko yung squid. Ayan. Ayan. So, mas healthy to, besh, kasi grill. Walang oil. Pero wag ka. Babawi ka naman sa rice. Ayan. So, maganda to, besh, para makatipid-tipid tayo, mga vegetarian, budget meal. So, imbis na kumain tayo sa labas, ang nagastos namin dito is 400. So, yung prawns, tsaka yung squid na yon. So, yun na yung dinner namin. Ay, lunch pala. So, yun. Yun na ngayon yung lunch namin. So, 400 din nagastos namin for the shrimp and the squid. Tapos, yung induction na grill pan, ililink ko na lang down below na bili ko siya sa Lazada ng sale. So, kung hindi siya sale, nasa 899 ata siya. So, kung sale naman siya, nabili ko siya at 735 nung nag-birthday. Birthday sale ba yun ng Lazada? Birthday sale ng Lazada. Nung kailan yun? 27. March 27 yun, diba? Nung March 27, ayun. So, mga besh, ililink ko na lang yun down below. Try nyo rin to, mga besh, o kaya mag-DIY kayo ng samgyupsal sa bahay, ganon. Yung mga vegetarian kasi mag-Holy Week na, so medyo tipid-tipid. Ayun, may balamansi pa tayo din sa ano, diba? Kung natira natin kami. And so, ito na mga besh, luto na ang ating pusit. So, ang sausawan namin is toyo mansi na merong sili. So, ayan. And then this time, ayan. Tipo naman yung lulutuin natin mga besh. Talaga siya nun. Crab stick. Ano lang eh, yung mga crab meat. Oh, may crab stick. Okay, and so let's eat. Mainit. Nasa mesa kayo, 1 table. Oh, Ngayon ang gusto ko. bakit? Kakamayin ko eh. Bahala kayo magkasosyal. Kasi maraming hipon, di sila makakain. Nakakalamang na ako. Ayaw nila kasi magkamay. Lalo na yung crab. Yun ang hirap, yun ang mahirap. Ayaw nila. Nakain mo ba yun? Yung nagme-menu, puro ulang binibili. Nilalagay nyo doon sa shabu-shabu. Pwede po yun. Ano yun? Ang palasa. Pampalasa yun eh. Nandito nga pala yung ano. Ang pampalasa nasa ulo. Ulo lang ilalagay mo, kakabaw. Bago yung katawan. Pag kulong-kulong, yung katawan, babalatan na lang. Pwede pang Kami lang yung katawan. So, shabu-shabu naman next.
Ayun, di. Low heat lang. Low fire lang naman yun. Naman dito eh. O yung hot pot, yun. Hot pot. Paano nyo nang sabi ko, paano nyo yung tagula? Ano naubusan ako eh. Pinadaan niyo sa Pangatlo kwento pa eh. lang ako Dalawa pa lang itong ulo. Si Daddy, pinadaan tayo sa kwento. Oy, bilang na bilang, tatlo oh. Tatlong Juju, bunso. Ayan mo? oh. O, yung nandito mo pa. Sa mama mo yan, saka ikaw yan. Ito ang akin oh. Pinadaan tayo sa kwento, samantala siya yung mabilis magbalat kasi nakakawin siya. Namo, kung nagay lang yan, dahil sa kwento. Walang tubig. kaya kailangan magkutsara tinidor pag nagbalat. Eh, na paghugas. Yung tubig, malakas. Ano yung umaga? Maliligo na ako para bukas. Maliligo na ako ngayon para bukas. Pagpasok ko. Nakaligo na ako ngayon. Salamat sa pagsama ninyo mga besh sa pagkain namin. And next time magsashabu-shabu naman kami. So, please like, comment, share, and subscribe. Ito ang inyong beshi Jaylu na nagsasabing magmatakaw ng naayon sa bulsa. Maraming salamat. Bye! Mwah!